Hello mga besh! Welcome back to my channel, Sea House of Creativity. Sa video to, mag-upcycle tayo ng lumang damit. Ngayon ay buwan ng October. At isa sa mga activities ng school ay ang United Nations, kung saan ang mga mag-aaral ay magsusuot ng national costumes ng iba't ibang bansa sa buong mundo. Sa video to, ang gagawin ko ay ang costume ni Cleopatra of Egypt. First, itong lumang saya ng nanay ay i-upcycle ko. Ang gagamitin ko lang dito ay ang parte na kumikinang. Ito yung sa waist part at front design at ikakat ko lang ng ganito. Just follow lang kung anong ginagawa ko dito. Ito yung pinaka-easy at pinaka-madali na paraan. Pagkatapos i-cut ay tahiin sa bawat edge upang hindi malaglag yung strands ng fiber ng tela na pinuputol. O see, diba? Ganyan lang kadali. Mga best tips ko sa inyo, kung mayroon kayong gold na dress dyan, mas maganda compared to white. But I don't have. So let's proceed to idea number 2. Gamitin natin ang natirang tela na kumikinang sa saya. I-measure mo lang and fold ng ganito. And cut. Mga besha, hindi pa nakasupport sa akin, please hit subscribe button and click all notification bell. Ganito ginagawa ko para pantay yung size. Very easy lang to at madali. Cut ng ganito sa outer part hanggang sa matapos yung sa dulo. And then, sa gitna. Upang makagawa tayo ng hole kung saan insert natin yung ulo natin. Ito yung pangleeg. Tahiin natin ang parteng kinakat upang hindi malaglag or upang masecure yung mga fiber o cloth na pinuputol natin. And then, lagyan natin ng sleeves sa may bandang likuran. At maglagay tayo ng botones. Next is idea number 3. Ito ay isang gold na tela. Pwede natin gawin itong cape. Itatahi or i-attach ko dito sa ginagawa ko kanina. Kagaya nito. O ito na yun, ready to wear. Ito ay tinatawag na broad collar. Idea number 4.
Ito yung part ng pocket. Pagkatapos tahiin sa mga gilid ay gagamit ako ng garter upang maa-adjust yung size ng arms. Lagyan natin ng botones sa may lower part. Just repeat the process sa kabila. Pagkatapos tahiin, ito na yun, the final product. So, isusuot ko na. So, this is Cleopatra arm cuff or armlet. I-attach ko lang dito yung bawat dulo ng cape using safety pins para mas spread kapag ginagalaw ko yung mga kamay ko. Next is idea number 5. Gagawa tayo ng necklace. Gagamit ako dito ng round garter. And ito yung gold metal from my old blouse. Lagyan ko lang ng lacquer sa liquid para madali isuot. Galing din ito sa handle ng bag ko.
And lastly guys, the last part of the cloth ay gagawin nating Egyptian headdress or the Cleopatra double crown. I-recycle ko din tong chain beads, ang golden beads. Ito yung decoration ng Christmas tree ko last year. And I realized na pwede siyang gamitin dito. I-cut ko lang sa desired length na magkasya dito. Follow mo lang kung paano ko to tinatahi or ina-attach. So this is it. I'm done. And it's ready to wear. So ito na yun. Sinusuot ko na. It's up to you guys kung paano mo gagamitin o i-recycle o i-upcycle ang mga lumang kagamitan mo sa bahay. At sa ganun, may ambag din tayo sa ating kalikasan. We can help saving Mother Earth. Gamitin natin ang tatlong R. Reduce, reuse, and recycle. Thank you so much everyone for watching my video and I hope you learn a lot from me. Mga besha, hindi pa nakasupport sa akin, please hit subscribe button and click all notification bell. God bless everyone and I'll hope to see you in my next video.